ni DMPR nag-release na siya ng dividend. Ang dividend niya is 0.0204, ang haba ng number. So today guys is April 16 and the time is 9:19. Usually ang market nag-open ng 9:30 sa Pilipinas. So check natin ngayon kung okay bang bumili ng DDMPR. Nag-fund tayo ng 5,000 sa ating broker account para pandagdag dun sa ating position sa DDMPR. Punta man tayo sa chart. So right now, ang price ng DDMPR is 2.19. Nag-close siya kahapon sa 2.19. Ngayon, ang projected price niya upon open is 2.19. So kung gusto kong position ngayon, so bibili ko siya sa 2.19. Pero looking at the chart, dito kasi siya, ito kasi yung lowest price niya, 2.11. And baka umabot pa dun. So by the way guys, hindi DMPR nag-release na siya ng dividend. Wow. Ang dividend niya is 0.0204, ang haba ng number. At ang kanyang ex date ay sa April 23, 2021, and ang payment date sa May 10. So, kailangan kung gusto nyong makabil ng dividend, kailangan makabili kayo ng shares before April 23. So, kaya plan natin magdagdag ng konti. So, currently, meron na tayong 11,000 shares kay DDMPR. And ang plan nga natin is mag peso cost averaging. Nabili natin siya nung IPO, na nag-IPO siya 2.25. Diba? Tapos ngayon bumagsak siya sa 2.19 ngayong araw. So check natin kung maganda ba o maghihintay pa tayo para makabili tayo ng mas mura. So ngayon, so siguro maghihintay muna ako kasi bumabagsak pa siya. And meron siyang solid candle dito. Brush. Medyo solid yung candle na to. Based lang tayo sa price action. So, kung ano yung ginagalaw ng market. So, ayan. 9.23 na. So, 9.30 siya mag-o-open. Gusto ko lang malaman kung magkano yung opening price niya. Morning, guys. Today is 9.29 o Monday, April 19. And last Friday, nag-try tayong bumili ng DDMPR. Nag-set ako ng price na 2.15, pero di siya na-hit kasi yung pinakamababang na-hit ng DDMPR last Friday ay 2.17. So ngayon, nag-open siya around 2.20. So mag-set tayo ng price sa 2.18. Tingnan natin kung may hit. Check natin bukas o mamayang gabi. So magbabay tayo. So syempre 2,000 shares lang bibili natin yun. Yun yung kaya ng buying power natin. Set natin sa 2.18. okay na tayo dyan. So ayan, naset na siya. So, tingnan natin kung makakapasok tayo 2.18. I'm not sure kung magkakaroon to ng dividend play kasi medyo hindi naman ganun ka-promising yung kanyang dividend. Pero as investor, syempre, we'll try to accumulate as many shares as possible kasi sa future naman tayo nakatingin. So, yun lang. Ito guys, open na ulit yung market. Today is Wednesday, April 21. Nag-place daw kahapon ng
order sa DDMPR sa presyong 2.18 and yun, na-hit siya kahapon. So ngayon, meron na tayong 13,000 shares. Nung binili natin sa IPO, nung IPO, nagbumili tayo ng 11,000 shares and nagdagdag tayo ng 2,000 this month. And next month ulit, kaya ulit natin magdagdag kung mabibigyan tayo ng chance na bumili kapag nakita ulit tayo ng support. So, gaya ng sinasabi ko guys, yung binibigay ko sa inyong idea, ina-apply ko yun sa sarili kong trade. O sa sarili kong position. Lang. Pagkatapos yan, wala na. Mag-open na lang ulit ako nitong portfolio ko na to next month pag meron na tayong fresh fund ulit. So meron pa tayong natitirang 2,000 plus na buying power. So idadagdag na lang natin yan next month kung mabibigyan tayo ng pagkakataon bumili ulit. Actually, hindi lang ako sa DDMPR nag-a-add. Pwede rin ako mag-add dito sa iba kong mga position kapag binigyan tayo ng pagkakataon or nakita tayo ng magandang opportunity to accumulate more at makabili ng mas maraming shares. So ngayon ay nasa 2.20 yung price ni DDMPR. Let's see how it goes. So yun lang muna guys. Kanina nag-close yung DDMPR sa 2.12 pero umabot pa siya ng 2.11. So kagaya ng sinabi ko nung previous days, nung nag-record ako na baka i-test niya pa yung 2.11 kasi yun yung previous low. Ayun nga, ginawa niya nga, nag-test siya tapos nag-close siya ng 2.12. Pero nabili natin siya sa 2.18. Pero ayos lang kasi nobody can time the market naman. Basta importante nakabili tayo doon sa mas mababa sa 2.25 na kung saan natin binili nung nag-IPO. So okay lang yan. And sana hindi muna siya umangat dahil malapit na namang mag next month, May. And syempre mag-add ulit tayo ng additional fund para pang-add sa ating DDMPR. In case na umangat si DDMPR, meron pa rin naman tayong ibang mga position na pwede nating paglagyan ng ating fresh fund. Kagaya ng sinabi ko guys, this is the start ng aking journey to 1 million pesos worth of investment sa stock market. Ayun nga guys, at sana may mapulot kayong aral dito sa journey na to and we'll keep you posted and updated dito sa ating channel. And of course, kung bago lang kayo sa channel na to, please subscribe to our YouTube channel and don't forget to hit the notification bell para updated kayo every time nagagawa tayo ng bagong content. If you like this video, please give me a thumbs up. At kung di nyo nagustuhan, syempre, pa-thumbs up pa din. And don't forget to share. Lagi nyo tatandaan, mga ka-investmate, we are in this together. God bless. Thank you for watching.